Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Tita Inday and Reverso Venture. Yes, mega shout out everyone. Welcome to my YouTube channel. Mega shout out everyone. I love you guys. Hi mga palangga, maniudto ta ninyo mga unta. When I need to eat my lunch. My ulam is bulad. May bulad with suka. Ayan, dato puti. May mga laman-laman yan dyan. Gawa lang ni Tita Inday. Kain tayo mga palangga. Nagalaway-laway kayo, no? O, diba? Ito, may suka. My mouth is like super watery. Because, ako lang nagawa nitong daing ko na to. Ayan. Tapos ngayon, nagdaing na naman ako ulit. Kasi maano yung araw. Kain tayo mga palangga ko. O, kamay is life. O, diba? Yummy. Maano siya. Kita yung kilikili ko. Maitim pa naman ako ng kilikili ba eh. Nakakaya. Diba, magsabi naman ako ng totoo, diba? Na maitim ang kilikili. Maitim ang kilikili ko, bes. Ama, nitsu siyang chay. Nitsu chay. Diba? Makita yung kilikili ko. Yung daing na to is like galunggong ba to? Galunggong sa ano? Kahapon, nabilad ako ng 3. Ngayon, 5. Lami kayo siya, purya buyag. Sa mga Bisaya diha, mga palangga ko, may shout out. Don't care about the background over there, the kalaha, the walk. Tama ba ako? Walk. Anong spelling ng walk? W-O-A-K? Tama ba ako? Hindi ko nang bigyan si Lola nitong isda kasi may chicken. Pinakain ko si Lola ng bulad. Daing baba. Daing. Halang siya ba? May ako bulad. Ang suka. Kasi ayan na yung mga laman-laman. Sili. Loy bawang at saka ano pa, yun lang ata eh. Kaon to day mga unta ninyo day mga palangga. Lami man ni siya, basta masarap siya. Oh, I just want to talk in Tagalog because some viewers cannot understand Bisaya. Masarap siya, lagyan ng yung daing, ihalo sa gulay na munggo, di ba? Tapos may gata. Buti na lang yung amo ko. Wala siyang pakialam kung ano yung
niluluto ko. Sabi ko sa amo ko, ako kahit anong pagkain, pera ko naman binibili, di ba? Kaya, hindi na lang siya mag-ano. Kasi, pera ko naman. Di ba? Hay, ma. Puno siya ang turo. Ang laki ng bilbil ko, day. Lemon is life. Wala. Koy, day. Puno siya lala. Bayaan yung bilbil, mga palangga. Saka na ako mag-diet pag nakauwi na ako sa Pilipinas kasi pag uwi ko sa Pilipinas, wala akong pambili ng bigas. Kaya mag-diet na ako. Dito, lamon muna, lamon. Lamon pa more. Bayan na news tita Inday. Maglamon-lamon sa ako. Alam ko naman yung nakatingin dyan, naglaway. Naglaway kayo, no? Sarap ng daing. Hindi siya maalat, hindi naman siya katamtaman lang kasi hindi ko siya dinamihan ng asin. Nilagyan ko ng asin, bawang. Yun. At saka paminta powder. Masarap siya, promise. Masarap siya. Kasing sarap ni Tita Inday. Ganon yun. I'm just kidding. Just kidding lang. Baka sabihin nyo naman ako naman si Tita Inday. Sorry sa mga buzzer. Cucumber. Mega shout out sa mga katim ko. Kagrupo ko. Every time my video, I always say thank you so much to all my subscriber. Die-hard subscriber. Yung hindi pa nakapag-subscribe, just follow my YouTube channel, Tita Inday, driver sa wheelchair. At sa FB page ko, Tita Inday, driver sa wheelchair. And Tita Inday, si Kihud nun, driver sa wheelchair. Ayan. Paki-follow ha. Lamig din siya buyog. Lamig ang siya. Mara ko si Tita Inday ba, lamig yung Bulad. Tapos na yung matanda ko. Sa totoo lang, malaki ng bilbil ko. Pero bayaan tong bilbil na to. Masarap kasi kumain, di ba? Lalo pag nagkamay ka. Nagkamay, tapos daing ang ulam. Super lami. Lami ito siya. Buyag. Kahit may humba dyan, hindi ko ipagpalit ang daing.
Kung may humba dyan. Anong humba ba? Di ba humba din yun sa ano? Kung may humba, sa ano na lang ako? Daing. Kawawa naman si Headbanger. Oy, nabili na lang to siya. Ito na lang nabili. Ito lang natira. Mostly pag nakain ako na, pag hindi naman yung ulam, ang kanin ko kapiranggot lang. Pero pag ganito ang ulam, daing, gulay na munggo, ay nako, super. Kahit naman kayo dyan, nakatingin sa akin, no? Yung daing, hindi na lang kailangan yung as in na super dry siya kasi pag naprito na siya, super matigas, no? Paubos na yung kanin ko, mga palangga ko. Wala ng kanin. Kaya, naglaway kayo. Again and again, thank you so much to all my viewers, to all my followers. Thank you. Tita Inday, love you guys. Please don't forget to thumbs up and press the notification the other side para updated kayo sa mga upload videos ko na bago. Again and again, thank you so much. Tita Inday, love. Bye-bye. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel, Tita Inday ang driver sa wheelchair. Please subscribe my YouTube channel, ang babaeng Bisaya na taga Sikihor. Yehey! Kung bago pa lang kayo, paki-subscribe sa YouTube channel ko. Please don't forget to thumbs up and press the notification bell to the other side para updated kayo sa mga bagong upload ng video ko. Thank you and bye-bye!